beshies na nanonood na ngayon. So, it's either good morning, good afternoon, sa inyong lahat o magandang gabi. Depende na lang kung anong oras po kayo makakapanood ng ating video right now. So, ang ating lulutuin ngayon, hindi ko na patatagalin, ay ang sinaing na tulingan. So, this is very special for me because this is one of my favorite dish in terms of sa mga fish. So, we will be using right now, so starting off with the ingredient, yung pinaka-main ingredient natin would be the tulingan. So in English, it is called perch. Okay. So, ito yung napili ko kasi matigas siya, matagal siyang maluto, at saka nanunuot talaga yung magiging lasa niya sa finished product natin. Alright? So, ang gagawin lang natin to start with, we will be coating the fish with salt. Okay, importante yan para magkalasa yung ating fish. So, isa-isa natin po siyang lalagyan ng salt. Then, after that, we will be putting the fish dito sa ating cooking pan. So, ito na yung ating cooking pan. And then, we will just place it here. Yan. So, parang tamang-tama lang siya, di ba? And then, we will be adding our other ingredients. So, like the garlic. Yan, kalat lang natin siya. Sibuyas or the onions. Yan. Yung mas maraming mga sibuyas, bawang, no, at saka luya, yan ang masasarap talaga. Mas manunuot talaga yung lasa nito. Right? Yan. And then, sa sinaing na tulingan, kailangan po natin ng mga taba-taba ng baboy. Okay? So, itong mga taba-taba ng baboy na to, I just got it free from the meat shop na usually dun ako bumibili. So, yung iba madami siyang nilalagay, no? Pero ako, just enough para hindi ganun kataba yung ating lulutuin. And then, the pepper. Depende sa inyo kung gusto niyo durog na durog or mild lang ng ganito na parang medyo ano lang, may bubuo ng konti. So, yan. Lalagay na natin siya lahat to add spice sa ating sinaing na tulingan. And another salt. Yan, konti na lang kasi madami na tayong nilagay dun sa ating fish. And then, ang pinaka, one of the main ingredient pa rin is yung kamias. So, you can use fresh kamias or pwede rin yung dried na kamias. So, what I got from the market right now is the fresh one. Right? Pero masarap din talaga yung dried. You can even try that also. So, mas maganda on top siya para bababa na lang yung lasa o yung asim ng ating kamias. Yan. So, mas madami, katulad nga ng sinabi ko, mas madami, mas manunuot yung lasa. Okay? And then, the last ingredient na ilalagay natin would be, for the meantime, is the vinegar. Okay? You can use any kind of vinegar. Pwede siyang cane vinegar or the plain one. Or yung iba, nakatulad ko, Ilocano ko, I can also use sukang Ilocos.
na vinegar. So, we will measure the suka. Kasi meron naman na tayong pang-asim, which is the Kamias. So, we will just add vinegar, just an addition for the taste. Okay. So, yung isang ganito would be 1 cup. So, 1 cup lang po yung aking ilalagay. And then, we will put this one sa ating apoy na o sa burner. Siguro from medium to low heat lang tayo. Hintayin natin na mas ma-absorb ng fish yung suka, yung asin, lahat ng flavors na nilagay natin dito sa pan. Alright? So, hindi na natin ipapakita kung paano natin ilagay sa burner. But, babalikan po namin kayo once na ilalagay na natin yung last ingredient natin. Okay? See you in a while! So, ayan nga po, nandito na po yung pan natin sa burner. So, hindi na po ako naglagay ng water dyan. Ang pinaka-ingredient na lang po dyan o yung pinaka-tubig niya na nilagay natin is yung suka na 1 cup. Okay, so slow fire naman siya. So, kung makikita nyo, meron pa naman na liquid or suka, ano? Pero ganyan na yung itsura niya after 30 minutes. Now, we will be adding the sili. So, you can put sili na haba or yung maliit na sili na pula. So, depende na po sa inyo kung ano yung gusto nila. So, ako, ito yung aking kinuha. And then, ang pinakahuli po nating ingredient na dadagdag is the gata. Hindi po ako nakabili ng gata or ng gata na fresh. Since ECQ ngayon, ang nabili ko yung powderized. So, I just bought 2 packs of the gata. Parang ginataang gulay siya ng isang pack or 2 pack yung ginawa ko. I just add water, mga 4 cups of water, tapos ito na siya. So, we will just pouring it in the gata dito sa ating niluluto. So, yan na yung pinakasabaw niya. So, again, we will wait. Naka-medium to slow fire tayo. Hindi ko na i-adjust as is na siya. We will wait 1 hour. Then, ayun na yung finished product. So, we'll see you again later after an hour. So, ayan na nga po mga beshi, mga kabesh dyan, no? Mga kapatid natin dyan na nanonood. This is our final product. So, I just transfer it sa isang container. Ayan, and just for good photography and video, nilagyan ko na lang ng additional na siling pula. So, it will also add up spice na rin sa ating nilutong sinaing na tulingan. So, I just hope that you will be loving cooking this kind of dish as well as I do. And at the same time po, kindly share it. Share this video to your friends who loves to eat this kind of dish. So, yun lang po. Like this video, subscribe, and you'll be notified. Thank you and God bless you!